Nananawagan ng Samahang Industriya at Agrikultura o Sinag sa Tariff Commission na ibalik ang dating taripa sa imported na bigas matapos ang umunay kabiguan ng Executive Order o EO62 na pababain ang presyo ng bigas sa bansa. Sa isang liham na ipinadala noong Marso 3, 2025 kay Tariff Commission Chairperson Marilu P. Mendoza, hinilig ni Sinag Chairman Rosendo Oso ang pagpapanumbalik ng 35% na taripa sa bigas mula sa ASEAN countries at 50% sa non-ASEAN countries. Ito ay matapos ibaba ang EO62 ang taripa sa 15% na ayon sa grupo ay hindi nakatulong sa pagbaba ng presyo ng bigas, bagkus ay nagdulot pa ng pagtaas nito. Ayon sa datos mula sa Philippine Statistics Authority o PSA na inilabas ng House of Representative Quinta Committee, Murang Pagkain Super Committee, tumaas ang presyo ng bigas sa lokal na pamilihan mula 51 pesos kada kilo noong Hulyo noong nakaraang taon hanggang 55 pesos 30 centavos kada kilo noong Disyembre 2024, kahit na bumaba ang ng 11 pesos kada kilo ang landed price ng imported na bigas. Nadiskubre rin ng komite na lumawak ang agwat sa presyo ng imported at lokal na bigas mula 3 pesos kada kilo noong 2023 hanggang 20 pesos kada kilo noong 2024. Bukod dito, tinatayang nasa 13 billion ang pinagsamang kita ng mga importer at negosyante matapos ibaba ang taripa sa 15% sa ilalim ng EO62. Dahil dito, iginiit ng Sinag na panahon ng ibasura ang EO62 upang maprotektahan ang lokal na industriya ng bigas at tiyakin ang patas na presyo para sa mga consumer at magsasaka. IFM News. IFM News. IFM News.